Magandang araw mga bata. Ako nga pala si Teacher EVIELYN. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang pagpapakita, paglalarawan, at paghahati-hati ng mga elemento ng pangkat sa dalawang grupo na may parehong dami o bilang. Mathematics 1, Quarter 3, Week 3. Sa mga nakalipas na aralin, ay napag-aralan mo na ang paghahati-hati ng isang buo sa kalahati at sa sangkapat na bahagi na may parehong parte o bahagi. Isang buo, kalahati, at sangkapat. Ngayon naman sa araling ito ay matutunan mo kung paano ipakita at ilarawan ang paghahati-hati ng mga elemento ng pangkat sa dalawa na grupo na may magkakaparehong dami o bilang. Tingnan mo ang halimbawa sa ibaba. Suriin mo kung paano ipakita at ilarawan ang paghahati-hati. May 8 ice cream si Jose. Nais niyang ibigay ang kalahati nito sa kanyang ate. Ilang ice cream ang ibibigay ni Jose sa kanyang ate? Makikita na ang kalahati ng 8 ice cream ay 4. Ibig sabihin, ang 4 na ice cream ang ibibigay ni Jose sa kanyang ate. Ang 8 ice cream ay hinati sa kalahati. Iba pang halimbawa ng paghahati. Ito naman ay pagtukoy ng sangkapat ng isang set o pangkat. Pagmasdan nating mabuti ang set ng mga kotse. Meron tayong 12 kotse. Ngayon ay kukunin muna natin ang kanyang kalahati. Ang unang kalahati ng isang set o pangkat ay may 6 na bilang ng kotse. Samantala ang kalahati naman nito ay may 6 na bilang ng kotse. Ngayon ay para makuha natin ang sangkapat, ang kalahati ay hahatiin natin muli sa kalahati. Ang kalahati na hinati pa muli sa kalahati ay mayroon ng bilang na 3 kotse. Hahatiin muli natin ang kalahating bahagi. Ngayon, makikita ninyo, ang isang set ay hinati natin sa 4. Sumakatuwid, ito ay sangkapat. Tingnan natin. Unang sangkapat ay may 3 kotse. Sumunod ay 3 muling kotse. Kaya kung papansinin ninyo, ang 6 na bilang ng kotse ay kalahati. Ganon din sa sumunod na halimbawa na binigay ni teacher. Dagdagan muli natin ng 3 pang kotse. At ang pangmuli. Kung mapapansin ninyo, ang 12 kotse ay hinati sa sangkapat na may 3 bilang kada sangkapat, kada bahagi nito. Ibig sabihin, ang 1/4 o sangkapat ng 12 laruang kotse ay 3. Iba pang halimbawa mga bata. Buong pangkat o set ng mga larawan. Meron akong 8 mansanas. Bilang ng kalahati o 1/2 ng pangkat. Bilang ng sangkapat o 1/4 ng pangkat. Ngayon, ating ibigay ang kalahati ng 8 mansanas.
Okay. Ang kalahati ng 8 mansanas ay 4 na mansanas. At ang sangkapat naman ito, hatiin natin sa 4, ay mahusay. 2 na mansanas. Ngayon naman ay tingnan natin ang iba pang halimbawa. Meron tayong 16 ng itlog. Ibigay natin ang kalahating pangkat ng 16 na itlog. At ibigay naman natin ang sangkapat o 1/4 na pangkat ng kalahati ng itlog. Ilan kaya ang kalahati o 1/2 ng 16? 8. Ang kalahati ng 16 ay 8. Samantalang, ang sangkapat o 1/4 ng pangkat ng 16 na itlog ay 4. Tukuyin natin mga bata kung alin ang kalahati o 1/2 ng isang pangkat o set. Handa na ba kayo? Narito ang buong pangkat o set ng 8 mangga. Alin kaya sa dalawang hanay ang nagpapakita ng kalahati ng isang pangkat o set? Ito ba'y nasa hanay A o nasa hanay B? Okay, magaling. Ito ay nasa hanay A. 4 naman ang kalahati ng 8 mangga. Ngayon naman, tukuyin muli natin ang kalahati o 1/2 ng isang pangkat o set. Meron tayong 12 tasa. Alin kaya ang kalahati ng 12? Mahusay. Ito ay nasa hanay ba. Ang 6 na tasa ay kalahati ng 12 tasa. Ngayon naman ay tukuyin natin kung alin ang sangkapat o 1/4 ng isang pangkat o set. Meron tayong 16 na soccer ball. Ngayon, alamin natin kung alin ang sangkapat. Ito ba'y nasa hanay A o nasa hanay B? Magaling, ito ay nasa hanay B. Ang 4 ay sangkapat ng 16 na soccer ball. Sumunod na halimbawa, tukuyin muli ang sangkapat o 1/4 ng isang pangkat o set ng 4 na lollipop. Alin kaya? Ito ba'y nasa hanay A o nasa hanay B? Magaling, ito ay nasa hanay B. Ang isang lollipop ay sangkapat ng 4 na lollipops. Ngayon ay natutunan mo na kung paano hatiin ang buong set ng kalahati o sangkapat na may parehong dami o bilang. Paalala ni Teacher Evelyn, sagutan ang mga gawain sa inyong Mathematics 1, Quarter 3, Week 3 sa mga pahina 20 hanggang 21. Happy learning kids! Good luck kids! Ito po muli si Teacher Evelyn. Paalam!